Sigaw-sigaw ka pa. Ayun na, welcome to the vlog! Eh, syempre dahil college life tayo, ano pa ba gagawin natin? Lang par. So yun, mga bagong gising yung mga kasama natin maglaro. Dadayo tayo ng court basketball ngayon. 3v3 lang yung dadayuhan natin. Ito nyo naman, overloading kami ngayon. Wala tayong service ngayon. Kaya pagkakasya na lang natin sa modal. Alright, let's go! Tara! Apat kami ngayon. Dito kami kawawa, no? Yeah! Overloaded tayo, man. Saan tayo? Ayan guys, maghanap pa kami ng court. So, biglaan tayo lang to guys. Mukhang uulan pa ata. Pato ka. Dito lang kaya tayo makipag 3v3. Ano? Ito dyan? Diyan na lang tayo. Diyan na lang? Yan, guys. Bago kami ng isip. Si Bay daw kasi baka biglang umulan. Blagag to, guys. Blagag 5 na lang kaya, ano?
All one, all one. Tuwan, tuwan. Labas mo na, labas. All two. Angat na, Carl. All three. Wait, tumama yung tira mo ah. Five four, 5-4. Gitna na, Carl. All 5. All 5 pa lang ata. Bakit sila yan, pre? Ano panalo mo sila tama? Panalo kami una.
Kakao ba sila tumayo? Ah. Walang labas. Walang labasan yun, Carl. Yes, Corbett. All. Nainit ah. All 9. Taas mo, wag baba. 09. Good, good. Oh, dalawa. Ayusin nyo. One, zero.
150 lang. All one. Tuwan, tuwan. Lamang kayo isa, lamang kayo isa. Bigay na, likod! Puruan, puruan! Portu, portu. Oh, 5-2. 5-2, 5-2. Five three. Wala. Game ball. Good guys, dalawang laro panalo kami. Hi vlog, welcome to my guys mga papa. Wala pinagbago, may na pa rin ako. Alam niya yung maglaro. Kahit kanina pa tapos yun eh. So yun guys, no? So kakatapos lang ng laro, dalawang game. So yun, panalo kami. Kaya dyan lang kayo makakawaray, no? Huwag kakalimutan mag-like, subscribe, i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video ilalabas namin. Alright, alright. What up, what up?